Okay, so guys, for today, pag-uusapan natin yung tungkol sa Canvas free account. So, kung halimbawa, this is another option, diba? Usually, iba, they use tawag dito yung Google Classroom. So, this is also free. Just sign up lang. Yan. Tapos, everything is self-explanatory na. Okay? So, madali lang yan. Ngayon, punta tayo doon sa nagawa ko ng Canvas account. So, madali lang gumawa ng course. So, kung ano yung subject mo, start a new course. So, pangalanan mo. You may start na. Tapos, ipa-publish mo. So, usually dito ako nagsisimula eh. Okay, tapos ipa-publish mo. Tapos, pag na-publish mo na, nandito na siya sa publish course. Tapos, ayan. So, ginawa ko lang dito is, kumuha lang ako ng mga pages. So, gawa ka lang ng module, pangalanan mo, then add module. So, ito mga to is module. Comp mode, complex mode, stat mode, equation mode. So, yan. Tapos, lalagyan ko na lang siya ng laman. Okay, you can add contents to that with this assignment. Pagka may gusto kami pagawa sa mga estudyante, quiz, yan, pagka magpapaquiz ka, usually mga assessment or assessment file, kapag gusto mong i-upload dito yung content from your PC page. Okay, kapag gusto mong maglagay ng more content, okay, kumbaga may mga explanation pa, may mga instructions, directions, discussion. Ito naman yung para sa graded recitation, equivalent niya. Text header is like parang for organize lang, para organize lang yung iyong module. External URL, kung halimbawa meron kang YouTube na nagawa, you can link and then external tool. So, parang ano lang, mga hyperlink. Ayan. So, ito example to ng page. Ayan. Tapos, naglagay ako dito ng ano eh. Actually, this is a link. So, ginamitan ko nito. Link to URL. Ayan. So, paste mo lang dito yung link from the website or kung ano man, ano. Tapos pupunta na siya dyan. So, nag-link ako dito ng website. Ayan. So, ito yung example. Makapunta ako dyan sa calculator. And then you can also make a lot of pages. Ano. Kung gusto mo halimbawa gumawa ng template, pwede kang gumawa dito sa pages. Tapos, i-add mo na lang dito sa module. Okay? Then, ito example to ng assignment. Okay, so, for the discussion lang yan. So, ito, text header. Para lang, this is, parang ano siya, para siyang, kumbaga sa chapter, yung pangalan ng chapter. Tapos, ito na yung mga contents ng chapter mo. Tapos, you can add quiz. Ayan. So, say, assessment. So, meron ka ng quiz. Lalagyan mo na lang ng details mo. Ngayon, dito sa assignment, muna tayo. Explain ko lang, no? So, pwede ka magsulat dito ng mga instruction mo. Instructions.
Then, you may use, yan, link. Pwede ka rin maglagay ng image, pwede ka rin maglagay ng media mo, or videos. Okay, so, assign points, assignment. Tapos, yung submission type. So, pag online class, siyempre online or external tool. Otherwise, on paper. Kung ipapa-LBC mo yung assignment mo. Then, pwede siyang group assignment, pwede siyang peer review. So, sila yung mag-check ng papel. And then, assign. Pwede ka na mag-assign to certain student. Basta lagay mo lang dyan yung pangalan or email. Then, due date, available from, saka until. So, siyempre, this is for yung mga early birds. Okay. Ito naman yung para sa mga nalilate pa. No? But, this is your due date. Ikaw ang bahalang mag-set yung due date mo. Ano ba yun? Save mo lang. Okay, tapos, balik tayo sa module. Then, assessment. Sa quiz, okay, so you may edit na lang dito sa quiz. So, usually dito mo nilalagay yung instructions. Ayan. Then, graded quiz. Pwede siyang survey lang. Tatanong-tanong ka lang ng kung ano. Pwede rin practice quiz. So, nakadepende, no? Then, you can shuffle answer. Time limit. May time limit din. Allow multiple attempts. So, sa multiple attempts yan, you can get the highest. So, halimbawa, you have 3 attempts. Kasi, di ba, trial and error. Doon natututo yung mga estudyante sa mga trial and error. Okay, so, you can retain the highest, o kaya yung latest, o kaya average. Depende kung anong tingin mong fair. Then, let the student see his response. Yan. Pwede may check yan para malaman agad nila yung mali nila. Pwede rin hindi. Unless otherwise gusto mo ipakita yung correct answer, di ba? Only after your last attempt, tapos lagay ka lang ng date dito. Tapos i-hide mo rin. Kasi minsan may mga estudyante na hindi pa nag-take. Okay, depende yun. Kung halimbawa, gusto mo magpigay ng special quiz. No? And then you can also show one question at a time. Okay, para since sinashuffle naman yung mga tanong-tanong, mas maganda kung show question at a time para kung sakaling maisipan nilang mandaya, ayun, they have different questions, diba, na tinitingnan. So it will require them na huwag na lang gawin kasi ubos oras. Then require access code saka filter IP address. So same lang din to nung assignment actually when it comes to yan yung sa assign. Okay, and save. So quiz tayo, say due date, tapos say 5 minutes. 24 dapat. 24.
video time. So let's say mga 30 minutes lang. Allowed times is say 3. Save. Ayan. So, tapos, nga pala, nakalimutan. Questions nga pala. Maglalagay ka ng questions. So, yung mga type of questions dito, maraming klase. You have multiple choice, true or false, fill in the blanks, multiple answer. So, yan. Ang daming options dito. So, kaya siya maganda. Unlike sa Google Classroom, wala masyadong options. Kasi ito, ang dami nito eh. Mas marami ito kaysa sa Google Classroom. Okay, so ayun, itong question group, pagka gusto mong i-group yung question mo, gusto mong pagsamahin yung mga true or false, gusto mong pagsamahin yung multiple choice, gusto mong pagsamahin yung fill in the blanks. Sa find question naman, ito yung pag may nagawa ka ng question bank. So, since wala ka pa nagagawa, so mag-a-add ka. So, quizzes. Kasi, gawa ka ng tanong. Add question. Gawa ka lang. Para meron kang, halimbawa, usually sa mga periodical exam, diba? So, kukuha ka lang naman doon sa mga previous topic. Maganda gumawa ka na ng question bank. Although, dito sa quiz mo, automatic pag gumawa ka ng question dito, okay, so, magkakaroon ka ng tinatawag na unfiled questions na pwede mong magamit, let's say, sa mga periodical exam. Ganun siya kaganda. Then you also have attendance. Okay. And then conference. If you want to see your student online. Conference. Pwede yan. Then yung mga files mo. People, nandito yung mga student mo. Add mo lang yung kanilang mga email accounts. Dito. Ayan. Mag-add ka lang. Add people lang. So far ako pa lang nandito sa loob. So, ganun lang kasimple. Okay. Maganda siya actually. At I think, madali lang siyang matutunan. No? Ayan. So, for now, siguro, yun lang muna, no? Then, watch out para sa mga next topics natin about Canvas. So, this is free Canvas. So, yung actual na Canvas meron din ako, but that's actually mas may upgrade lang ng konti din. Pero ito, basics, pwede na ito matutusin for something free. Okay, and I would say na mas maganda to kumpara sa Google Classroom. So, andyan na halos lahat ng kailangan. Can also do the announcement. So, ang daming pwedeng gawin dito. So, yun lang. So, please subscribe to my channel. Okay, so saka hit the notification bell. That's it. So, see you next time.